bay? Pasuotin to sige. Antutan yan, Dukoy. Teka nila, doon kayo sa pasensya. Walang po antutan na to. Sige, meron to. Isukaran mo ibagam. Okay, ano kayo tayo? Ibagam sukaran mo. Nangalan ko, perfecto, wala dito. Abogado, delegado, hardinero, cocinero, pagkakas ko, senior, period. Period ka mo, naradya kay Limamay. Nung period ka mo'y para mo di manay. Yohan, period. Period ka mo, narapya. Alagar ka to, wala nunutan ko. Anto nanunutan mo? Then, ugawag ni, mahilig ka, wala daw, manalay na kumo. Wala rin, aramay ka, kapara ko bugaw, kaya bakiran manalay na kumo dalo. Sige, isang karaklay na nala. Sa karaklay na. Akin ay. Kung natanggarap, wala nyo namin maabot na dakumo, ay tamurok ang tato'y kulay abot. Ang tating ko rin abot. Ay. Ati tutumbukan to kay Tamurumay. Wala rin mo na abot ditang siguro. Ante lagar ka? Pikto, wala ibagam. Sige, nanaran ka man. Ano? Inarso nanaran mo. Dagupan City of Health Science and Dressmaking. Dagupan City University of Health Science and Dressmaking. Anto inalam. Agriculture. Tanga. Dagupan City University of Health Science and Dressmaking. Panin pangalam na agriculture. Wala rin na kung libro, agriculture. Kwanto, inalang may libro. Tila mo lang agriculture. Abalang ko inaral mo. Ayaw, at sana may situpot mo. Pero graduate ka. Anto'y graduate mo eh. I am a grade 1 graduate. Agamang graduate sa grade 1. Akiran din tao mo to, nasumpad mo araw mo. Graduate. Nasumpad mo. Graduate. Nasumpal sa Elementary graduate. Nasumpad mo. High school graduate. Nasumpad mo. College graduate. Manaya, nasumpad mo sa grade 1, the grade 1 graduate akman. Anto'y paborito na subject. Resist. Aliw ang subject sa recess? At iba ang pag-araman. Yeah. Plus resist. Manda. Sige, non tuya na naro ka pikto, no tuya nang graduate ka, anton suwang bilang. Anton. Sige pa. Bilang laban. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 28. Ito. Paruto ka ng Gusting. Si Kapitan Gusting at Saray Barangay Tanod. Paruto ka ng Kapitan Gusting. Dakiral. Aray Barangay Tanod. Matabawal susukal. Ang garong bawal, dakiral ang nilalalang. Ang ganda ka Arlen. Parin pag-aralan sa kita, sigaray ka tungin ko. Sige, noon tam suwang bilang ang tam sa arithmetic. Ayun. Aber, kapatan ta kapekto. Ito tal. 5 plus 4. 9. Talatang po, bahala mo, bubo. 4 plus 5. 6. Ato tan 5 plus 4 kamo 9 kamo. 4 plus 5 kamo 6 kamo pinigar ko labas utupan. Di, nang tabliman siya.